Litos chips ba ang hanap mo? Abay, mayroon na rin yan dito sa may Pangasinan. Tara at ating tikman. Sino nga mga ka-adventure? Mayroon na rin gumagawa ng Litos chips dito sa may Pangasinan. Mayroon nga itong napakaraming flavor na ating pagpipilian at ating magugustuhan. Sino nga mga ka-adventure, pinadalan tayo dito ng Litos chips at first time nga natin makatikim ng Litos chips na gawa dito sa may Pangasinan. Mayroon nga silang 6 na flavor ng kanilang Litos chips at mayroon nga ditong 5 flavor. Mayroon nga chili flavor, may garlic parmesan, may sour cream, mayroon ding cheese flavor at mayroon ding barbecue flavor. At ang kagandahan dito mga ka-adventure, fresh from the farm, healthy po pag kinain mo to. Kaya tara, tikman na natin. Siyempre sa unang kagat, thank you the God. Napakalutong mga ka-adventure, napaka-quality. Kaya kung ako sa inyo, tikman at bumili na rin kayo nito. Sino mga ka-adventure sa mga gustong mag-order ng Litos chips? Ito lang po yung kanilang Facebook page. I-PM nyo na rin ako mga ka-adventure kung gusto nyong mag-order nito. Quality. Sa mga sulit followers natin dyan mga ka-adventure, abang-abang lang sa ating mga bakas at isasali na natin to sa ating mga bakas. Kaya naman mga ka-adventure, kung hindi pa kayo nakakatikim ng Litos chips, i-PM nyo lang yung kanilang Facebook page na Dumaralos Hydroponics Garden.